Good morning. So this morning atong himuon magmuha ta og tawag og kanaka. Di siya kanaka. So ato ning idton kay to ni i-transfer. Tanong nato ni. Ni siya nga. Oops, hindi ito ni idton ito ni itanong. Kaya mo produce siya bunga. Ito siyang i-transfer. Okay. So, muna siya. Siya nga mga oops eh. Ibot na siya. Pili dito kasi dili kwaon. Lunod naman. Transfer na ito siya. Aron makaproduce yung bunga. Kini nga mga usaha. Sayang man. Sayang tayo. Loy. Kuha ko na sanggot atong motor, Loy. Cab. So, ano siya? Muni ang hintang dinhi. So, muni gitawag og lutya. Lain nga term kanaka o tawag gabi ni. So bago lang naman sa gikuhaan. Okay, siya mo ni. Ito ni siya transplant. Ano lang, no? Dire na ito itanom, no? Dinhi, no? Lain. Pwede po. Humok siya dire. Ano ko doon niya, anak? Yan, no? Pero ang tagad, kita ang dito sa kuan. Pork ono ra ba? No? Okay, so ano siya, no? So i-transplant na din na to. Thank you for watching and God bless us all. Bye bye.